Sorry. Wish. Thank you for the thumbs up. Take me by the hand and wish. Hold your breath and we may find it might come true, and we might fall in love. Wish. Look into my eyes and breathe. Gabriel, Luay Mantabi. Ga. Wag mo nang brown na. Tulad mo'y pumpitan, di mo na nasaktan. Ako ay mahal mo rin. Wish sana bawat bukas ay for me and you, and we might find wish sana bawat bukas ay sa puso ko. Wish sana bawat bukas ay for me and you, and we might fall in love. Wish sana bawat bukas ay Thank you for watching. Bye. Malamig. Dito sa puso ko. Nasaan sila? Where are you guys?
Mm, mm, mm. Tama na yung Gab. Magturo ka na kami pasok sa aga. Gabriel. Hawa na Gab. Gab. I don't know where they are. Ito sa puso ko. What are you doing? What are you doing, my love? I'm sitting her naked. Eating Cheetos. What Cheetos? Hello. Hi, Enrique Alves. Wow, you're naked, huh? Sana all naked. Thank you for the thumbs up. Hi, 5 million. Dito sa puso ko. Don't pretend you're sorry. I know you got the power. Hi, Cheryl Mason. Cheryl. Ate Cheryl, ilang taon ka po kayo doon sa profile mo? 40 years old. 40. Ngayong taon lang yan. Ngayong taon lang ako nagpalit. 40 years old po. 40. Baki, hi Baki. Hello. Wish sana bawat bukas ay dito sa puso ko. Thank you po. Welcome, Charles Mason.
Ngayon hindi mo gab. Introducing Copico Supremo Puro Cafe, crafted for supreme coffee beans, roasted the Italian way. Matapang, suave. Ang ganda mo. Thank you, Mardoke de la Fuente. Kumusta? Salamat po. Dito sa at naniwala ako. Naniwala akong maganda ako. Sinabi mo eh. Dito sa puso. Totoo, pero. Thank you. Thank you, Mardoke de la Fuente. Thank you. Salamat. Mars English. Mars. Nung dalaga ka siguro madami nang ligaw sa'yo. Wala. Walang nang ligaw. Kasi hindi naman ako maganda eh. Hindi ako maganda sa personal. Sa ano lang ako maganda. I'm so sorry. I forgot that we need to talk in English. English. I have no wala. I have not so much sweeter when I'm young. Because I'm not beautiful in real. Maybe I'm just beautiful on the cam, but in real, I'm not. Thanks, Mar. Thank you, Mardoke de la Fuente. Thank you so much. Dito sa puso ko at nang umalis kasi swagab swag Tagdidika ko kay ano didika ko. Piniton ga. Lalamig ako. Oh my God. Okay. Bye-bye. Good night, everyone. See you tomorrow. Bye. Love you all.